Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng murang ulam. Kailangan nating maging healthy, kaya maggulay muna tayo. Mga ka-MU, mamimigay tayo ng Jolly products kaya panoorin hanggang dulo para sa ating giveaway question. At narito ang ating mga ingredients. So una, magpapakulo tayo ng patatas at carrots sa loob ng 5 minutes. Pag okay na, hanguin ito at palamigin. Sa isang bowl, paghalu-haluin ang mga gulay. Ang carrots at patatas, pipino, mansanas, at lettuce. At para mas masarap, gagamit ako ng Jolly Corn Kernels. Alam nyo ba mga ka-MU, pag bumibili ako ng corn kernels in can, Jolly talaga ang binibili ko. Walang etsos to ha. Bukod sa napakadali niyang buksan, may mga benefits pa talaga siya. I-drain muna natin at ihalo na. Ano nga ba ang benefits ng Jolly Whole Corn Kernels? Ang ganda naman kasi talaga ng quality nito mga ka-MU. Maliban sa easy open can, ito ay sweet, crunchy at talaga namang masarap. Easy access din, ang dami nito sa mga grocery stores, diba? At saka sa online shops like acemarket.ph, Shopee at Lazada. Ngayon naman, gagawa tayo ng dressing. Paghahalo-haluin natin ang mayonnaise, paminta, asin, honey, sesame oil, at konting lemon juice. Haluin itong mabuti. At ihalo sa ating mga gulay. Narito na ang ating vegetable salad with corn. Ngayon mga ka-MU, narito ang aking tanong. Anong Jolly products ang madalas mong bilhin? I-comment ang iyong sagot at huwag mong kalilimutan na i-share ang video na ito nang nakapublic. At meron pa, pipili din tayo sa mga ka-MU natin na makakagawa ng vegetable salad with corn gamit ang Jolly Whole Corn Kernels. Maliban sa Jolly products ay bibigyan ka din ng clear salad bowl na kagaya ng ginamit ko sa recipe na ito. Huwag mong kalimutan ang hashtag #maisnack.